Magandang araw sa lahat. Ako po si Gloria Cabella Arellano ng Kadamay, Philippines. Ang Kadamay po ay kalipunan ng damayang mahihirap o National Alliance of Urban Poor na may miyembro po kami, umaabot na ng 150,000 dahil sa malawak na pag-oorganisa ng mga maralitang lungsod. At ako po ay nagpapasalamat sa Bando Organization, sa inyo po, dahil kami po ay naimbitahan na pumunta dyan, pero hindi po kami nakapunta dahil sa kadahilanan. Ang Kadamay ay isang alyansa ng mga maralitang lungsod dito sa buong Pilipinas. At itong Kadamay ay nagsusulong ng interes at karapatan ng mga maralitang lungsod. Ang miyembro ng Kadamay ay umaabot na yan sa 150,000 nationwide dito sa Pilipinas. At ito ay inorganisa ng mga maralita at kasama po ang mga manggagawa. Dito sa Pilipinas ay lumalala ang kalagayan ng mga maralitang tagalunsod dahil sa mga patakaran ng neoliberal na patakaran. Sila ngayon ang umaatake sa mga maralita dahil ang mga bilihin tulad ng mga bilihin, sila yung nahihirapan na ngayon dahil sa kawalan ng trabaho, mababa ang sahod at kawalan ng serbisyong panlipunan na natatamasa ng mga maralita. Dito lalo nang lugmok sila sa kahirapan. Nandiyan ang kagutuman at pambubusabos sa kanila. Ganito yung nangyayari dahil alam natin sa lahat, ang imperialismo ang nagdudulot ng kalagayang ito. Dahil sa dikta ng imperialismo, lalong-lalo na sa aming bansa dito sa Pilipinas, ay palala ng papalala ang kahirapan. At dito kasi ang patakaran dito, yung mga na itinutulak ng neoliberal na patakaran, ang privatisasyon, deregulasyon at liberalisasyon. Ngayon po yung mga privatisasyon ngayon, pati na yung mga services, yung gaya ng dissenting pabahay, dapat na pinagkakaloob ng gobyerno, dapat isang social services yan, yung kalusugan at saka yung edukasyon. Ang labis na nagpapahirap sa mga mamayan, lalong-lalo na kami mga maralita, ay ang sistema ng pang-ekonomiya. Ito yung privatisasyon, liberalisasyon at deregulasyon, na ito ay itinakda ito ng imperialismong bansa. Yung mga privatisasyon niyan, ito yung nagdudulot ng kawalan ng tirahan, kawalan ng serbisyo sa edukasyon, sa kalusugan, dahil hindi nakakayanin ng mga mahihirap ang magbayad sa mga ospital, magbayad sa edukasyon ng mga bata para makapasok. Kaya ang kalagayan ngayon dito, maraming maralita hindi nakakapasok sa eskwelahan. Ganun din, marami ding mga maralita na hindi na nakakatikim ng pumasok sa ospital. Dahil wala silang pambili ng gamot, natatakot na silang magpagamot. Sabi nga dito sa datos dito, ay sa 10, 6 hindi nakakapasok sa ospital, namamatay na lang sila sa kanilang tahanan. Napakalaki ang epekto ng war on drugs sa aming mga maralita dahil kaming mga maralita, kami ang maraming pinapatay sa aming mga komunidad. Yan yung ang dulot ng war on drugs na umaabot na ngayon ng 14,000 ang pinapatay ng gobyernong Duterte. At siya rin ang nagtutulak sa mga kapulisan na ito ang gawin nila. Sabi pa nga niya pagka nahuli niyo at lumaban, patayin niyo. Pero kung hindi siya lumaban, pilitin yung lumaban. Yan pang sinasabi ni Duterte. Kaya ang impact dito sa mga komunidad namin, sa mga maralita, ito ay nagdulot yan ng takot. Dahil sa kahit na sino na lang pinapatay nila.
maraming mga pinapatay na hindi naman sangkot sa droga. Yan ang ikinatatakot ng mga magulang sa ngayon. Dahil maski bata, wala nang pinipili ang Administrasyon Duterte. Maski mga bata ay pinapatay. At ito na nga, ang ginagawa namin ngayon, nakikipag-ugnayan kami sa iba't ibang mga organisasyon para makasama namin sila para ikampanya itong labanan ang patakarang ito na war on drugs. Na ito ay kinakampanya namin hanggang sa mga iba't ibang sektor ng lipunan dito sa Pilipinas para labanan ito at ipatigil ang mga pagpatay. At kung sa amin namang mga kahilingan sana na yung war on drugs na ito, hindi dapat ito pinapatupad. Dapat pati yung lalong-lalo na ang pagpatay. Dahil mas maganda sana kung ang gawin ng Pangulong Duterte, yung mga malulubhana na biktima ng droga ay kanyang ipagamot. Tapos, isa pa, yung mga nire-rehab, hindi naman nire-rehab nila kasi wala naman talaga silang budget dyan. Wala silang budget. Kaya kailangan lang siguro na kung sa mga barangay, magtayo na ng rehab sa mga bawat barangay para nababantayan ng mga pamilya. At sana tigilan na talaga ang pagpatay ng Pangulong Duterte. Gumagawa din kami ng mga aksyon. Sa lansangan, pinapakita namin ang kalagayan ng mga biktima ng war on drugs. At meron na din kaming na-organize na mga magulang para maalis ang takot sa kanila at mailantad ang katotohanan para labanan ang programang ito ng Pangulong Duterte. Programa ito ng Pangulong Duterte, gaya ng war on drugs. Magkaugnay-ugnay lahat yan sa mga ginagawa niyang panunupil sa martial law na ginagawa niya, yung mga pagpatay sa mga aktivistang leader, yan ay magkaugnay-ugnay yan. Dahil yung usaping panlipunan ay malaki din yung kaugnayan yan sa walang trabaho, yung drugs. Dahil alam natin yung drugs, sa mga komunidad niyan, nanggagaling din naman sa mga drug lords na yan, ginagamit ang mga kapulisan para ipakalat ang mga drugs diyan sa komunidad, lalong-lalo na yung mga nahihikayat, yung mga walang trabaho. Dahil dito sa Pilipinas, talamak ang walang trabaho, kaya yan ang binibigay ng gobyerno. Ngayon, sila na ngayon ang tinatarget at pinapatay. Dapat yung ginagawa ng Presidente Duterte ay ang kanyang hinuhuli at ikinukulong yung mga pinanggagalingan ng mga drugs na ito. Dahil napakalalaki ang puhunan ng drugs na ito. Siyempre nandyan din yan sa mga nagaharing uri o nasa mga mayayaman din ang pinanggagalingan ng droga. Dapat ito yung mga hinuhuli, hindi yung mga maliliit na tulad naming mga maralita na pinapatay na lamang at hindi man lang iniimbestigahan. Yung nangyayari ngayon dito sa Pilipinas, yung martial law na galing na mula sa Mindanao na yung martial law sa Mindanao ay hindi na lang naman dun yung nasasakupan niya. Kalat na dito sa buong Pilipinas. Ang sinasabi lang sa Mindanao ay magkaugnay-ugnay na lahat yan. Yung pagpatay sa mga mahihirap, pagpatay ng mga kapulisan, na ito ay tinutulak ng Duterte administration na pumatay ang mga kapulisan. At sila ngayon ang mga nasa komunidad. At alam namin na ito ay bahagi ng kanyang panunupil sa aming mga mahirap para hindi kami lumaban sa kanyang kagustuhan, ang mga patakaran na anti-maralita sa amin.